Yan. Momo. Ingay ni Momo. Ang ingay mo.
Hello, Yupil. Kumusta? Mamalansya lang ako. Kumusta na, Yupil? Sino si Libot Tutorial? Sino si Libot Tutorial? Kilala mo ba to, Yupil? Oo, mamalansya ako. Kailangan pagsabayin si Whitey saka ano. Yupil. Nag-upload ako ng ano, TikTok video ko sa YouTube. Salamat. Salamat, Libot Tutorial. Na copyright na CPR ako. Tinanggal ko yung video. Ano pa lang apat pa lang yung views. Video ko yan sa TikTok. In-upload ko sa YouTube. Yung kanta naka-block daw sa ibang country. Di ba ikaw si Ron Tutorial, Libot Tutorial? Bakit libot? Ano yung ikot-ikot? Baka hindi ka pa nakatamsak kay host. Libot Tutorial, patamsak naman. Ano naman to? Habang namamalansya, YouTube. Tinanggal ko na lang yung video ko kasi hindi ko na alam kung paano change ng music. Kalimutan ko na. Alam ko yun dati, nakalimutan ko kung ano yung pipindutin.
Ingay sa kabilang bahay. Ay. Thank you sa nakatambay. Naantok na naman ako. Bakit tuwing mag-iilis ako, inaantok ako. Sinong loading? Loading ako? Pupil? Nandito ako sa labas eh. Hindi naman mahina ang aking wifi. Malabay. Nahihirapan ako dito. Andun lang. Nandiyan ka pa rin sa computer shop, Pupil. Thank you sa pabiji-biji mo, Libot Tutorial. Ikaw ba si Ron? Ron Tutorial. Ay, ako. Naantok ako eh. Bakit ganito pag nagla-live ako? Naantok ako. Kumusta na kayo? Sakit.
Ingay-ingay ng mga tao. Wala na ako na i-upload na video ay. Ay, naku. Ay, naantok ako.
Thank you sa pabiji-biji nyo. Busy lang si host. Hanggat walang kailangan mamalansya. Kasi walang mga tao dito. Walang istorbo. Hindi ka na Yupil. Hindi ka na live. Libot tutorial. Ikaw ba si si Ron? Thank you sa pabiji-biji mo. Ay libot tutorial. share ko lang yung aking
pambayad kayo? ID mo. Kailangan daw ng ID mo. Salamat Pupil sa ano mo, tambay. Momo, ang ingay mo. Kay kakadalagod man hit bawbawit an.
Hello, Chatat Kolduroy. Salamat sa pagpasok ulit. Naririnig niyo ba ako? Mahina ang ano ko boses. Salamat sa thumbs up. Chatat Kolduroy. Delphine. Nag-upload ako ng video ko sa TikTok. Na-upload ko sa YouTube. Na CPR. Na CPR yung isa. CPR yung isa. Tinanggal ko na lang yung video. Hindi ko na kasi alam kung paano mag-change ng ano, music. Nakalimutan ko. May ginagawa ako. Lagang ano, pasok. Grabing motor yan.
Thank you sa pabiji-biji. Bilis naman. Ano? Sama nila pangangaon ng gabi. Ha? Sama ni pangangaon. Hello. At nga nagkalakat. Nagtumayan. Hira Laguna. Aray God. Malay mo lang. Kamuahan ni pangangaturog. Nag-text man ko nung tuning. Ewan ko. Nga, balay. Laging may tao. Hindi talaga naubusan ng birthday itong mga to.
Salamat, Yupil at Chacha Kulduroy. Wala kang pasok, ano, Delphin? Delphin, Manubag, wala kang pasok. Merienda tayo. Thank you, ano, Libot Tutorial. Live yan. Tulog ka dun. Ang mukha ko, oh. Ang puti-puti na mukha ko. Ano bang nangyari sa mukha ko? Filter. Hindi ah. Paano pipilter yan eh? YouTube Kaya yan. hindi na mo kamo dyan eh. YouTube yan eh. Oo, yan. Ano lang. Tingnan mo oh. Ako nga din, maputi. Ay, naku. Nakapoy na. Sira na to oh. Baho. Ano daw? Mabaho. Ano ba yun? Ay, Yung basurahan mo. kainis naman pala na oo. Ano ba tong short ni Tuning? Nasusuot niya pa to. Ito ni. Ay guys, Dexter. Pinanara na naman din doon biscuit ni Tuning. Ang wafer, yung wafer doon na isa na hindi pa nabuksan. Para ilabog ang kuan. Tapos yung isang, ano yun, yung mali, yung kintab ang lalagyan. Sinala. Ano, mag-order kita? Sige. Huwag ka mag-order.
na lang. Kay Dexter ba to? Kaya mo. Ay, ma'am ba yan? Eh, kay Dex to eh. Ay, kay Sir. Ano yan? Ano yun? XL lang? Bigat ba igwa? Kaya di ba luot na? Hindi, bahala ko. Naunat man din aga. Naku pag din, pero din tawag. Naku. Okay lang yan. Ano naman siya? Ay, hindi ko lang yung kainin na naman ako. Ito masarap kainin. Ano kayang tugtog yung na-upload ko na copyright? Yung kinuha ko yata kay yung music ni ginamit ko. Turutututun. Hindi naman ito pinapalansya eh. Bakit? Kailangan pagplansyahin ito? Ano to? Lolo lemon? Ano yan? Anong tatak nito? Lolo lemon. At na naman. Nagmusngos na naman. Yan, nagmusngos. Diyan ka lang kasi ginangat-ngat mo yung tali mo. Puputulin na naman yung tali nito. Bakit? Ginangat-ngat oh. May ngat-ngat na dalawa. Pinapatapon na nga yan si Nuno eh. Nino. Okay. Masyadong sunod. Laki-laki ng gastos. Wala naman pakinabang. Na ano lang yan si Tuning kay sino ba yung taga na may aso? Yung isa nung ni yung bin. Hindi naman marunong mag-alaga kahit pag suklay. Kasi pag supply ako pa, putik na mabaho. Wala. Sama sinunod umalis ka. Hindi naman niya usa. Di marunong magtaba na sa'yo. Pagto kami ang Lunes ni Ma'am Romilin anong oras daw laba abot sila Tuning. Lunes ko nung maupot. Ang alam ko Lunes. Dili Martes. Ang buti, di ba 4 na araw sila doon? Pag isa pa lang yun. Isa kahapon, isa na yun eh. Umaga sila umalis.
maingay. Gusto ko tahimik, walang ingay. Hanap kayo ba? Di ba po eh? Chachakulduroy, wala ka bang pasok? Thank you sa iyong pagtambay at si Yupil. Ayan na naman yung aso. Akin na plansay natin yung balay bumumumo para matuwid. Diyan ka lang kasi hindi ka pwedeng talian dahil yung tali mo ay yung kinakain. Dapat yung bibig mo tahiin. Nagugutom na ako. Miss ko na umuwi. Imbis ko nang tumakbay sa bukid. Isang oras kalahati na pala ako. Chururut, chururut. Chururut, chururut, chururut. Ang paglaban na. Ang dugis, di maaaring maglaba. Ang dugis na hindi bago ang mga tao. Panti, hindi pa nakalaba. Kaya ka sumugong. Hindi pa kung maglukutin ang sumugong. Adak mga nagtukad. Hindi ada. Sakit ng leg ko. Lagi ko natutulugan yung headset ko. Nagugulat na lang ako minsan. Maingay. Ay, nako. Kumusta naman kayong dalawa? Salamat sa nakabidyo dyan. Bye. Sino ba nakabidyo? Chacha ko duro. Meron pa akong layo pa para mag 2 hours. Ay na daw leglin yan naan. Good. Tapag-tapag anak. No, sunod. Ingay mo. Matulog pa. Ay! Pasok! Simod, nahulog. Ano ba yun? Ay, uminom ng tubig. Mataid-taid. May ano yun? Kita ba ako dyan? Yan, ang puti ng mukha ko. Ano yung Ewan ko. Filter. Hindi naman to nakaano. Punit-punit yung damit ko eh. Nakakahiya. Hindi walang filter to.
paano magka-filter yan na sa camera yan ng YouTube. Ang pangyayon ng YouTube. Camera ng cellphone mo. Kaya nga, pero ano yan, direkta yan sa YouTube. Nakamute ba yun? Hindi. Wag. Hindi ako nakamute. May bagong ano Wala. kay Manatiya. Alam ko na yung banyo na pinag-ano niya. Dalawa pala yung pinto. Yung isa, tuturuhan ay shower. Yung isa, puruhan. Kaya nakatalikod siya sa pintuan na yan kasi lababo yung harap ng pintuan na yan. Nakita ko kagabi kay Iitsaw. Iitsaw. Nakita ko yung ano ng restaurant nila, location. Nasa Kiawa. Magkatabi lang pala yun ng ano nila tinitirahan. Parang masait ay didaog ay ano. Kwek, kwek, kwek. Kwek, kwek, kwek. Ang lalaki nitong pamtulog ni ano. Bonshale. Heart pa. Ma. Tatanggalon ko na takpuan group chat kay di naman na ngunguan.
ay, aki ay. Ang galing yan, dilaw na yan, Milik. Ay, dilaw. Yan. Ay, dilaw. Yung bid ko, ano, Ang binukot. pag ano niya, dadalhin na naman yan doon sa ano niya. Bahay niya. Bahay. Kulay green talaga, hindi ko na nakita. Hindi kaya ningkuhan mga nahurong dito. Nakatulatan ingbaw. Yan na, waray na. Sunset yun eh. Ewan ko yung punda, saan napunta yung punda. Kunting antay na lang. Meron na lang akong 20 minutes para magpaalam. Meron ako na ano na sinasayo ni ano nila. Na parang itik-itik lang eh. Ang title niya ay Ada Pasangan Baru. Ada Pasangan Baru.
Diyan lang si Delphin, si Chacha Kuldroy. Kabiji lang at Yupil Gimmix. Thank you sa 3 million and a half. 5 thumbs up. Assalamualaikum. Kung mahaba na. Pailan warahira din si ano. Mag-ilis ka mamaya, Delphin Manubag.
Nung oras ka mag-ILS? Ngayong gabi. Meron na lang 12 minutes. Ba't yung iba ayaw nila ipagamit yung ano nila, no? Music. Ayaw nila na sumikat yung ano nila, kanta. Napabayad kasi yung mga yan. Maya ay malapit na. 10 minutes na lang. Ako'y mag-goodbye na. Sa naka-BG lang.
Boom shakala. Paano mamalamcha oy. Tapi naninigas. Nadiri kin namamalanchak nga pupunta sa git. Sakit yung paa ko. Maya may magdudurbil.
putik. Ayan. Ay. Oh, kitilo, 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 kitilo. Salamat, salamat. Ako yung 2 oras na. Salamat Hatsakol Doroy at Pupil Gimmicks kay Libot Tutorial. Salamat sa inyong pabidi-bidi. Ako'y magpapaalam na sa inyo. Salamat sa inyo. Bye-bye. Bye guys.